Hello mga sis! At hello Bella sis! Panahin, ikaw ma? Hi mga sis and orbs! Himalayan na Sydney! Kamusta man ta din hi? Today is February 24 and it's 6:01 in the evening. Today is Monday and ngayong araw na to is the private launching of Main's MAC lipstick along with her new lip gloss. So very excited akong pumunta doon and I'm very thankful. Thank you so much Main for inviting me. It's a privilege and sobrang natouch ako nung natanggap ko yung invitation, yung nabasa ko. Sabi ko, kasama ako! Naisip na ako, biruin mo, diba? Anyway, hindi ko to nasabi ever, but nung nasa Cebu pa ako, sobrang fan ako ni May nung kalyeserya nila. And when we worked together sa Itbulaga, guys, promise, sobra akong na-starstruck to the point na nahihiya akong lumapit sa kanya. As in, super, ilang beses na yung nagkatabi kami sa barangay, nag-hi hello lang. Hindi ko talaga siya kanakausap kasi nakakahiya. I mean, nahihiya ako. Sobrang nahihiya talaga ako. And I know she's approachable, pero alam mo yung, nandun yung, syempre alam mo, di ba, parang, ang taas niya, besh! Parang ganun. Anyway, ayan, I'm preparing right now. May foundation ako. Sobrang nipis lang ng makeup na, foundation yung nilagay ko sa mukha ko kasi ayoko yung sobrang kapal. And, makeup lang tayo light. And, eto din, kwento ko lang, short story. Supposedly, when I received that invitation, nagdadalawang isip akong pumunta doon. Kasi, alam ko na, madaming syala-syaling social, baka sosyalan yung event, ganito, ganyan. And besh, alam mo naman mga sis, di ba? Mahina tayo mga social, hindi tayo mahilig sa ganyan. Pero yun, nung nakita ko yung mga tao na included dun sa group na yun, na in-invite ni Main, nakita ko yung pangalan ni Mama Sheila, yung mama ni Baste, Bisaya siya. So, yun, sobrang happy ko. Sabi ko, kinanta ko agad siya. Sabi ko, Mama, pupunta ka ba sa event ni Main? Kasi pag wala akong kilala talaga, diba, wala akong makausap, diba, ma-OP ako, o kaya, wala, nahiya ako. So, yun, sobrang happy ko kasi pupunta si Mama Sheila at yun, magsasabay kami mamaya. Magkikita kami somewhere in Aurora Boulevard. And, yun, prepare muna ako and I'll update you guys later for Main's MAC event. Yeah! Eto pa guys, kwento ko lang, short lang. Alam mo yung, di ba na-mention ko kanina, silent fan ako ni Main. So every time na magkatabi kami sa barangay, I have to act like hindi ako kinikilig. Alam mo yun, hindi ako makapaniwala na sa katagal-tagal, since 2015, I can remember, 1 year after I graduated pala nun, yun yung kasikatan niya sa kalyeserye. Sobrang nanonood kami sa labas ng bahay ng lola ko. Pag break time nila, Diyos ko dong, nakaabang niya sila lahat dito sa labas ng bahay kasi nanonood. Kaya yun, every time na magkatabi na kami ni May, naiilang ako na parang makipagkwentuhan. Kasi nga, di ba, superstar siya. Tapos, ayan, dami kong daldal. Invite lang ako sa pero big deal talaga sa akin to. Pero yun nga, nahihiya ako at first. Parang deserve ko ba itong pumunta dun sa event ni Main. Pero yun nga, si Main na mismo yung nag-invite sa akin. Yun! What do you think, guys? Parang wala namang nangyari sa mukha ko. Tada! Mga ba akong tao, guys? So, ayan. So, for my lips, I used this, asan na yun? Yung lip liner from MAC. Ayan. Siyempre, MAC tayo. MAC event to eh. So, dapat MAC yung gamitin. Ayan.
Ewan ko anong shade to. Whirl Lip Pencil. Tapos, Whirl yung name ng shade niya. And, MAC lipstick, of course. So, ayan. Alam nyo ba, funny to? Dahil wala nang time para mag-grab. Kung mag-grab pa ako papuntang Aurora Boulevard. Kasi nasa Tandang Sora ko. Medyo malayo siya, light. And 6:55 na. Usapan namin ni Mama She, 6:45. Magsa-7 na. So, ang ate girl mo mag-aangkas sa punta doon. So, hindi muna ako mag-vlog, guys. Kasi dapat fasta tayo, no? So, update ko ulit kayo mamaya. See ya! Hey guys, so ayan na. This is our look for tonight. Sorry, medyo makalat yung background ng mirror ko. At medyo makalat yung kwarto ko. Pero, yeah, ito yun. Sinuot ko na to nung may guesting ako or hosting ako sa Ormoc. Way back 2018, I think. Isang beses ko lang nasuot to. So, since wala akong cocktail dress or wala akong ibang dress na pwedeng masuot, sabi ko, kaysa naman gumastos ako, ito na lang. So, ayan. Masuot ko, guys. A few moments later. Hey guys! So, ayan. Nandito na kami sa Makati. Kasama ko ngayon ang mama ni Basis, si Mama Sheila. O, diba? Guwapa ka, sis! Gamay lang, sis. Guwapa gina mga Bisaya. So, ayan, sinabi ko na sa inyo kanina na supposedly hindi ako pupunta kasi wala akong kasama. So, nakita ko din siya sa listahan. Dahil nandun siya, ayan. Kami magkasama ngayon, kaya kami rin magkasinabot. Dapat Bisaya ng kauna. Dili para makasabot ang tanan, ma. Dito na kami sa location. So, papo, ito po. Ayan. Thank you for the ride, Mama She. Ito white driver. Gwapa kayo kung game mong driver. Diba? Naikog ko. Hello, mga sis! Ate Pat. Hello, Bella sis! Ikaw, ma? Hello, ma. Kung ito mo ng pangit mo, ba yung trick natin pa? Guys, sobrang gaganda nila, diba? So, ewan ko na lang talaga kung ako, Ate Pat. Yes! Ang laki ng mukha ko, guys. Dali na picture na ta. Ano na ba yun? Maganda niya. Ang ganda ni Christine, ma. Bakit bigla sa akin? Christine Hermosa, ma. Walang ba? Yung mga tumabi. I must use to try Ming's newest lipstick. Beige tone, so I opted to have something that's totally different, something that's bold and sexy but would come off as sophisticated in a way. So what's the story behind this lipstick? But there's no story behind this lipstick. I just wanted to have my very own shade of red. Because that is your trademark. Yes, that was my trademark, but I wanted to veer away from that trademark, quote unquote. So I just wanted to have a very old shade of red lipstick. And thank you, Matt, for making all of these happen. Thank you. Thank you, guys. Thank you, guys. Yay! With the fire in your eyes. One hour later. Hey guys! So, tapos na yung launching ni Maine. Actually, hindi pa tapos. Pero nauna na kami kasi May lipstick na. may lipstick. Nauwi na namin yung giveaway. Charot lang, hindi. Kasi sobrang daming tao din. Tapos, alam mo na, Tita Feels. Diba? Tapos, nawawalan kami ng confidence. Self-esteem. Na joke lang. Nagutom kami.
Eh, alam mo na, social yung mga pagkain doon, yung Dili drinks. pwede mga Cebuana sa mga cocktail. O, dili pwede mga Bisaya ang ato ang kanon, no? Dapat ganti nag-coin. Kanon. Dapat kanon So- na ay sudan. So, ngayon maghahanap kami ng restaurant or kung saan Wow. man. Karinderya. Karinderya pala. Maghanap kami ng karinderya kung saan kami kakain kasi sobrang gutom na kami. Time check pala guys. It's already 10:58. So, ayun. And kung napansin nyo, iba na yung shade ng lipstick na one that I'm wearing. This is the newest shade na ginawa ni Maine. So, it's meant to empower women. Yes! Diba? Yes. So, marami sa ating mga kababaihan ng parang na-empower or we gain confidence through lipsticks, makeup, diba? Because makeup enhances our boosts our confidence Self-confidence. and self-esteem. Pero bakit kanina parang naubusan tayo ng self-esteem? Nandiyan basta magkahalubilo ka sa mga ano. Yeah, ay, pero joke lang to. Hindi. Sobrang babait ng mga tao na nandun. At Yes. saka, wala lang, sobrang ang gaganda lang talaga ng mga tao. Yun lang. Yes. Parang, oh my Appreciate God. lang. Na-appreciate Oh, lang nato na-appreciate sila. lang namin Sobra yung- nato sila na-appreciate. Sobra sila kagwapa. Yes, as in, ganun. So, feeling tuloy namin, sobrang ganda din namin ni Mama. Wow! Sure. So, ayun, so, ayun na guys. So, sana Ming, kung manonood ka man nito, we're very proud of you. Yes. And thank you so much for creating something that empowers us to more shades of lipsticks and to more collaborations with us. Mabuhay si May! Yay! Thank you so much for inviting us. So, dito na i-end na namin yung vlog dito kasi kakain na kami ni Mama She. So, Bye! Ito yung chocolate. May box pa inside. Ito lang yung laman. Maine Mac Maker. O, diba? I'm one of the few people na naka-receive nito. So, very grateful ako. Ayan. Since I'm already wearing the matte lipstick, let's try this. Lip gloss. Parang nakita niya. Perfect din talaga to sa mga ladies who have thick lips or pouty lips. Ayan. Sobrang ganda niya, guys.